Andito na mga kwar, mga kaprobinsya. Papasok na sila simbahan, umpisa na yung misa. Ayan nga. Ha? Ako ikikigit siya ba? Gapunggat mo. Ang mag-aaral sa altar pangangkulo ay Pinoy at sinaministro kiti nagampan at kami Mrs. Nita Pinimbo sa family, Mrs. Violeta Vasquez and family, Mrs. Carla Torre and family, at Mrs. Amalia Ocampo and family. Mga kapatid kay Kristo, sinagdiriwan natin ngayon ang linggo ng pagkaibigan, misyon at linggo para sa mga pinanggulo. Ipanalangin namin ang tuluyang pagmulat ng mga mata ng mga nagkakasala sa batang at sila'y magpapalong. Mamulat din sana ang ating mga mata sa katotohanan bagamat nasa higitan ang mga pinagbo, nananatili pa rin silang may dignidad at may kakayahan pa rin silang mabuhay ng tama. Ipanalangin din natin sa misa ito ang mga kababayan namin ipanalangin din namin sa misa ito ang mga kababayan namin nagmimisyon sa ibang bahagi ng bansa at ng mundo. Magbimulat din tayo bilang mga binyagan sa kaisarin tayo sa misyon at pagsibig ni Kristo sa mundo. Magsitay po tayo lahat sa pag-umuntan sa Espiritu Santo. Amen. Ang biyaya ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos sa mga, ang pag-ikipansa ng Espiritu Santo, naway sumayon na.
Kasi magiging. Upang maging marapat ito natin pag-aaral ng banal na isa sa umagang ito, isipin natin ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos. Ating ilo ang ating ulo at tuloy tayo ng tawa mula sa amin. Panginoon patawad, Panginoon patawad. Panginoon patawad, Panginoon patawad. Panginoon patawad. Panginoon patawad. Panginoon, tawa ang Panginoon. Kristo, tawa ang Panginoon, tawa ang buhay. Tayo tawahan ang mga nagpapal, tayo patawarin sa ating mga kasalanan, at tayo tawarin at nawalan ngayon at maging sa buhay na walang hanggan. Tayo po ay manalangin. Ang manaming kapangyarihan, ang kailangan mga tayo, pag-asa at pag-ibig namin, ay inyong nagalan, gawin mo kahit namin ang mga kapangyarihan, upang sa mga pangako mo, kami maging dapat makinabang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Nakaranas ang mga Israelita ng matinding paghihirap sa pagkakatapon nila sa Babylon. Ngunit ayon sa propeta Nehemias, ililigtas sila ng Panginoon at ihahatid sila pauwi sa kanilang talagang bahay. Ang unang pagbasa, ibabahagi sa ating ni Jesus Castro. Itun! Kuya, wala mo pa-vlog niya. Umaharap kayo sa kagalakan, alang-alang kay Jacob. Ibagulin ninyo ang pinakadakilang bansa. Magpuri kayo at inyong paiyak, iniligtas ang pagbubuo ng kanyang bayan. Ang mga nalabis sa Israel, narigis nila ay babalik mula sa ilalim. Titikuling
nananalangin sa matalat na akit ko. Upang hindi sila magapa, pagkat ang Israel ay parang naman at Israel ay aking pangalan. Ang salita sa lumutunan ang tuloy namin. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo natutuwa. At ito'y babahagi sa ating sa Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo natutuwa. Nang tanggapin tayo ng Diyos at sa sayon ay ibalik. At isang panahon. At tayo ay natuwa sa siyang nagsigaw. Tugon. Ang sabi ng mga bansang nagmamasid sa pag-ibig. Gawa ng Diyos ay dakila ng masasabi ng bihirang ginawa, kaya naman kami ngayon magagakay dito, kawasan. Tugon, ang tinuunan yaon niya binugbangis. Sa sariling bayan namin kami tuon ay ilagay. Silang mga nakubuki, sila natutuwa. Tugon. Yung mga nagsirayong galay, ibig na nanamis, kaya habang na may dala, Nung siya ay nagtapon, siya ngayon ay aking maawain at dakilang tagapagpamagitan sa karapatan ng dalawang pagbasa mula sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 7, unang verse. Dahil nagkakaroon sa ating kahinaan, nung siya'y nalintaw. Siya ngayon ang ating maawain at dakilang tagapamagitan sa harapan ng Pilipinas. Ang bawat dakilang saserdote, pinili sa mga tao at inilagaw maglingkod sa Diyos. Para sa kanila, ang mga kalooban ay sa mga kasalanan. Mahinahon niyang napapakitunguhan ang mga mamang at naliligaw ng las. Sapagkat at dahil sa kanyang kahinaan, kinakailangan siya'y magtanggol ng hain, hindi lamang para sa kasalanan ng mga tao, kundi para sa kasalanan ng mga. Ang karangalan ng pagiging dakilang sa saserdote ay hindi maaaring pagkatinuman sa kanyang sariling kagustuhan. Ang Diyos ang nangihilang sa kanya, tulad ng pagkabilang. Dahil si Kristo
Kristo ang nagtaas ng kanyang sarili sa pagiging dakilang saserdote. Siya'y hinirang ng Diyos na nagsabi sa kanya, "Ikaw ang aming anak. Ako, sinasabi rin niya sa pagkakahati ng kasulatan, ikaw ay saserdote magpakailanman ayon sa pagkaserdote ni Melchizedek." Ang pagbasa sa mabuti nating balita sa linggo ito ayon sa Ebanghelyo ni San Marcos. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa Jericho. Kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba. Nang umalis na sila roon, may naraanan silang isang bulag na naupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya ay si Bartimeo, anak ni Timeo. Nang marinig niya naroon si Jesus na taga Nazaret, sumigaw siya ng ganito, "Jesus, anak ni David, mahawak ko kayo sa akin." Pinagsabihan siya ng mga tao at pinakarinig, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, "Anak ni David, mahawak ko kayo sa akin." Tumigil si Jesus sa kanyang at sinabi, "Tawagin niyo." Tinawag na nila ang bulag. "Lakasan mo ang iyong loob," sabi niya. Tumigil ka. Ipinatatawag kanya. Iniwasin niya ang kanyang barabang, alungsod tumayo at lumapit kay Jesus. "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, "Guro,
ibig ko po sana mapakita. Sinabi ni Jesus, pumayo ka, magaling ka na dahil sa iyong pananalig. Ngunit nakakita siya at sumunod kay Jesus. Mga kapatid, na pinagpala ang mabuti nating balita sa araw na ito. Ako po yung nagsisilpa ng nilamahal, mga kapatid, nasando siya pagwasan at sila kayo naging sulmoni po. Dahil na mag-aalis na po ang ating visa sa kadahilanan na pagpakan tayo ng mga pagkasal para po sa mga limaw sa Balintong 7:30. Nag-start na kami ng visa pero hindi nakuha yung oras ng target natin oras na po. At sa kapoy na gano'n, patuloy na nagpapasalamat dahil nandyan pa rin kayo, nandito pa rin kayo, nandito pa rin tayo lahat dahil ang napakahalaga sa oras na ito, hindi naman si Padre ang mahalaga ay tayo mo'y magpag-iwan ng banal na isa sa araw na ito. Marahil minsan, napapatanong ang bawat isa sa atin. Bakit kung kailan tayo nagsusumika na papalapit sa Diyos, doon naman, maraming umahadlang at hadlang sa ating pananampalataya. Ganito ang naranasan ni Bartimeo sa ating pong Ebanghelyo. Si Bartimeo, bagamat siya ay bulag,
para ano mga kaprobinsya, humingi sila ng ano sponsor nito, yung Christmas light tsaka yung decoration nito. Sa yung may magandang loob na magbigay ng sponsor sa atin sa Santo Niño de Cebu, mga kaprobinsya, mga decoration nito. Mga OFW natin. Hindi sila ng sponsor nito, yung decoration. Sa labas. Magaling. Maganda yung boses nila, mga kaprobinsya. Punta kayo sa sa Quiapo. Iyo pong paspasan at pagpalain, itong pinapay ang alam na ito. Upang maging katawan at dugo ni Jesus namang Panginoon. Paspasan mo at iyo pong pagpalain, itong pinapay at alam na ito. Bago siya itinagkayo, tumutuman si Jesus ng tinapay, nagpasalamat sa Diyos. Ibigay ang tinapay sa kanyang mga alagad, ang kanyang nabigay sa iyo. Pagkakulit yung lahat ito, at ito ay inyong nangyari. Ito ang aking katawan na aking dugo para sa iyo. Kaya din naman matapos paghabunan, inuhan niya, magpanis, at balikan niya pinasalamatan, ibinigay ang panis sa kanyang mga alagad, ang kanyang wika sa kanya. Pagkabili yung lahat ito at itin, ito ang panis ng aking dugo, dugo ng bago at walang pagkakatagan, dugo ng aking utos, bahayang sa marami, para sa pagkakatawag ng mga kasalanan, gawin niyo ito bilang malalamala sa akin.